Ikalawa, tumakas gamit ang bulldozer. Napakahilig sa football ng mga preso sa isang kulungan sa Denmark. Sa sobrang hilig nila, sinubukan nilang tumakas para lang manood ng laro sa stadium na malapit sa kulungan. Dito papasok sa kwento yung bulldozer. Walang nakakaalam kung sino ang nagmamaneho nito. Pero ginibahan nila yung mga pader ng kulungan gamit to. 100 preso ang nakatakas at di na nalaman kung sino ang may pakana ng plano. Buti na lang na may news crew sa paligid ng stadium dahil nakita nila yung bulldozer at kinunan nila yung nangyayari sa kulungan. Kaya meron tayo nitong nakakabaliw na video dahil sa kanila.